Hello, good morning everyone. This is Daisy Tominaga and ngayon is May 31, Sunday. Blessed Sunday sa lahat. And gagawa pala ako ngayon ng whole chicken, tapos ano siya, yung tawag na pinapaupuan na manok. Iyon. And una sa lahat, shout out to my family, United Bisdak, Daddy RM, Pedzworkz TV, Boy Danlak Official, and Denz Malongay, Neildinho O2, Mary Yoshi, Tiya Vlog, Neildinho Cherry, and Jerusalem Girl, Chiesha Roselyn. Hello sa inyong lahat, and hello din sa La Familia. Ayan, napaka-supportive na silang lahat. And loves La Familia. And hello to my sister Gecyla Iwasaki and Totz Daanoy. And hello sa lahat. Ayan. Gagawa ako ngayon ng, imamarinate ko muna siya guys. Mamarinate ko siya. Siguro gagawin ko 3 days. 3 days. Tapos marinate ko siya ng 3 days. Ayun. Tapos abangan nyo guys. Thank you. Yan. Gagawa ako ng chicken. Whole chicken. Yan, mamarinate natin. And mga sangkap. Yan, Himalayan salt. And lagyan natin ng lemon. May ginger. Tanglad. May tanglad kasi ako kasi may tanim ako last summer. Nilagay ko sa frozen. Yan. Tapos, garlic. Ito siya, guys. Tapos, pala siya, crazy salt. Marami siyang herb. Marami na siyang panlasa. Malasa na siya na asin. Ayan. Marinate natin. Ayan. Hello. Ganyan, gagawin na natin ang ating chicken. Whole chicken siya. Marinate natin. Ayan. Tapos, yung bawang. Yan, para malasa siya talaga. Isasama ko na yung balat. Tsaka may luya pala tayo. Yun natin. Para ang luya ay pampakrispy din siya. Yan. Lagay natin dito yung ating chicken. Yan. Malaki-laki siya guys. Ayan. Tapos ito palang toothpick, gaganunin natin siya, tusok-tusokin. Para, idea ko lang to guys. Para yung lasa ay, lalasa talaga siya, papasok sa loob, sa laman-laman talaga. Yan. Malaman, ayan. Tapos, uunahin natin dito sa loob. Ito, crazy salt. Marami na siyang halo. May herb. Marami siyang herb. Basta pang ano daw siya. May asin. Basta may paminta na rin. Ayun. Lagyan natin ito. Para lasang-lasa talaga siya. Tapos ito yung tanglad na naka-frozen siya kasi tanim ko pa siya last year. Kaya nakaipon ako. Kasi namamatay siya guys pag winter. Namamatay yung tanglad. Pero bumabalik din pag nagtag-init na dito sa Japan. And lagay na natin yung bawang guys. Ito lang. Ito lang siya. Ito lang yung pampalasa natin. Dagdagan natin ng konti. Kasi malaman. Ayan. Malaman siya kasi sa loob. Ginagawa ko dito is, ayan, ito sinasara ko. Hindi na ako naglagay ng mga sibuyas dahil yung asin is marami na siyang lasa. Kaya pampatagdag na rin siya ng lasa. Kaya, ayan, lalagyan ko siya ng ito.
dito. Tutusukin ko siya, guys. Ayan. Para hindi lumabas yung ano, yung nasa loob niya. Ayan. Tusok-tusok. Ayan. Ayan lang. Tusok-tusokin. Ayan. Ayan, okay na siguro to. Dagdagan pa natin parang ano, para sure. Ayan. Ayan. Tapos ito yung asin, Himalayan salt, Himalayan pink salt. Binili ko siya sa Costco ko. Ayan, ano lang natin yung asin dito. Asin lang talaga. Ayan. Tapos lalagyan ko din siya ng ano, guys, yung lemon. Yan sa pakpaks. Yan na, guys, naubos na yung asin, ang palasa niya. Tapos ngayon, itong luya, guys, gaganunin ko kasi may nakapagsabi at nakapagturo sa akin na pampakrispy daw to sa fried chicken, itong luya. So, lagyan natin siya. Tapos mamarinate natin ng 3 days. Pag 3 days, mamarin. Kasi dati gumawa ako 5 days. Naku, lasang-lasa talaga siya. Lasang-lasa talaga siya. Hanggang sa loob yung lasa niya. Napakasarap talaga. Kaya, mas maganda sa akin, mas maganda yung ilang araw mo siya. Ano kasi, talagang hanggang sa loob. Sa laman-laman yung lasa. Ayan, okay na siguro to. Yan, gaganunin lang natin, guys. Ayan. Kasi sa loob may asin na siya. Yung crazy salt. Marami na siyang spices nakahalo. Ayan. Ayan, lumabas nga yung bawang. Kailangan nito. Kailangan pa talaga siya ganunin hanggang dito talaga. Ayan. Tusok-tusok. Ayan. Basta nakatusok siya. Ayan. Hindi na yan lalabas. Yan. Okay na to, guys. So, maghintay tayo ng 3 days. Tapos, itong lemon naman, ano ko yung lemon dito. Kasi, mas masarap din pag may lemon sa idea ko. So, lalagay na lang natin dito. Yun. Tapos, okay na to. So, hintay tayo ng 3 days. Ayan. Abangan natin to, guys. Thank you very much. Ayan, good afternoon. Ito na yung chicken ko na marinate. Ayan, 3 days. 3 days ko minarinate siya, guys. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. 3 days ko siya minarinate para yung lasa. 3 days. Tapos, ito na siya. May laman siyang lemongrass, garlic sa loob. Tapos, nagpainit na ako ng mantika at ilublob natin sa mainit na mantika, guys. Ayan, nandun lang yung ano ko,
Yung mantika, yun doon. Pinainit ko na siya. So, hintayin natin. Abangan. Ayan guys, nailagay ko na siya. So, hintayin na lang natin. Siguro na ilang minuto pa to. Ayan na siya. Ano kaya kalalabasan nito? Kuwai. Doki-doki. Ayan na guys. So, ito na yung result niya. Ay, tatakot naman. Hello sa inyong lahat. Ito na yung chicken. Sinsya na kayo guys ha. Ayan, ayan na siya. Kunti na lang. Ay, kapit tayo. Kunti na lang guys. At magluluto na siya. Ito lang yung pang-ano ko kasi pag-ipit. Natakot ako baka ano yung paghawa ko biglang mabagsak. Ayan. Yan lang siya. So, kunti pa guys. Hintay pa natin para yung sa loob talagang lutong-luto siya. Saglit lang. Ayan. Ready na po yung ating chicken. Siguro luto na siya. So, tanggalin ko na siya. Tapos, lagay natin siya dito. Ayoko siyang ipitin kasi baka malaglag. Hello sa inyong lahat. Ay, Diyos ko po. Ano ba yan? Ingat, Inday. Ayan, si Inday. Ayan na. Ayan. Ayan na ang ating chicken. Pa natin ng konti. Ayan, para malapitan. Ayan, hello sa inyong lahat dyan. United Bisdak. Nagutom ba kayo? Ayan, kain tayo. Ayan, tapos ilalagay ko na siya sa lamesa. Ito yung hapunan namin. Ang bango, may tanglad talaga. Thank you very much guys. Yan, tanggalan na natin ng ito. Sana okay siya. Sana luto. Pero luto talaga siya guys. Kasi pag ini-oven ko, natatagalan ako. Ayan, unahin natin dito. Ayan, dito na lang. Pastilan. Ayan. Ayan, lutong-luto siya. Wow. Lutong-luto talaga siya. Ito na siya, guys. So, kakainin na natin. Hana, ay na. Ayan. Ito siya. Ayan. Yun. Tapos, yan na siya. Kita niya, ito yung tanglad niya, garlic, tsaka yung sibuyas na ano. Ako malasa talaga itong nasa loob. Ayan. Ayan na. Ayan na siya. Ayan, kakain na yung mga anak ko. Gusto ko tikman, nasa loob. Ayan, ito na lang. Ayan, sarap. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Kamain ko na lang. Ayan. Tikpan ko na. Tarakimasu. Sarap. Lasang lasa yung tanglad. Ang sarap. Kasi,
Oishi, oishi. Tutema oishi. Sarap naman. I love my own talaga. Oishi. Malasa pati lamang. Sarap. Kain tayo. Shout out sa lahat na nag-Bisdak. Salamat sa support, guys. Lasang-lasa siya. Ito yung ano, sibuyas niya, tsaka ano. Ito yung tanglad. Diyan mo na sa kasikuan. Ang sarap. Thank you guys sa support. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Nagutom ba kayo? Ayan, kain tayo. Thank you sa lahat-lahat. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye! Sa Familia, blessing na lahat. Sa lahat ng nanonood, maraming salamat. God bless everyone. Sarap yung bawang. Nasa talaga. Bye guys, kain muna kami.